mga ka-mitchy! Welcome back to my YouTube channel. And matagal din tayong hindi nakapag-video at na-miss ko ang aking mga subscriber. Hello dyan sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel. Please, subscribe na kayo and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest videos. So, for today's video guys, as you can see sa title, napaka-exciting ng gagawin natin for today at mag-unbox tayo ng Samsung A50. Yay! So, without further ado, let's get started. This is the bag, green bag. So, let's see kung ano yung mga laman ng ating green bag. First, we have the ay, baliktad. Ang ating A50 mobile phone. Ito yung box ng ating Samsung A50. Yan. So, mamaya na natin tignan kung ano ang nasa loob ng ating box ng A50. So, tignan pa natin kung ano ang nasa laman ng green bag. So, yung Samsung A50, meron siyang freebies na power bank with 10,000 milliampere. Ayan, 10,000 milliampere. So, mamaya na natin siya buksan. Meron pa ang ating sports headset. Bluetooth headset siya. Color white. Ayan. And we have the ring zip and secure grip. So, ayan, with color black. Tapos, ano pa yung nasa loob? Resibo at wala na. So, tingnan natin kung ano yung nasa laman ng Samsung A50 box. So, sa loob ng Samsung A50 box, meron tayong we have the Samsung mini box ulit. Tingnan natin kung ano yung laman niya. We have the quick start guide. Ayan. Tapos, meron din tayong warranty card. Ano pang meron? Meron din tayong clear case. Jelly siya. Malambot. And, so, we have the fast charger. Yung cord niya is Type-C. Type-C. Ayan. Color black. And we have the black earphone ng Samsung. Ngayon na lang ulit ako nakakita ng black na earphone. Usually color white lagi yung earphone nila, pero ngayon kulay black siya. At maganda siya kasi hindi agad siya maninilaw, kasi yung mga earphone na Samsung kapag color white, naninilaw sila agad. Pero ito, hindi siya maninilaw kasi kulay black siya. And meron din tayong yung pin para sa SIM card slot. Ayan. So, yun lang yung laman ng box. Tapos, yung mismong phone. Ayan. Ayan siya. Tanggalin natin sa plastic. Ayan yung mata ko yan. Ganda. Ang ganda niya. Tignan nyo guys. Super kintab. So, sa aking first impression, napakaganda ng Samsung A50. Yung physical appearance na napakaganda. Tapos, yung back niya is plastic ba to? Plastic yung likod niya, tapos napakakintab din. Kaya kapag hinawakan mo, talagang dumidikit yung fingerprint mo doon sa mismong phone. Yan. So, try natin buksan. So, this phone is 6.4 inches. Buksan natin. Ayan. Samsung Galaxy A50. So, ito yung ating A50. Buksan muna natin yung SIM card slot. So, ito yung SIM card slot niya. Dalawa. Pwede siyang dual SIM at meron din siyang slot para sa memory card. Ayan siya. This cellphone is
Meron siyang Infinity U display. Meron din siyang triple camera at on-screen fingerprint. So, tingnan natin kung mabilis ba siya. Ayan. Hindi ko lang nakikita. Octa-core processor din siya. Octa-core processor. Tapos, tingnan natin yung camera niya. So, ayan. Tingnan natin. I-flash ko na lang sa screen kung ano yung itsura ng front camera niya. Yung front camera niya is 25 megapixel. 25 megapixel. Try kong mag-selfie. So, yun. Pa-flash ko na lang dito kung ano itsura ng front cam. Tingnan naman natin yung back cam. Yung back cam is, meron siyang triple camera. Yung pinaka-camera niya is 25 MP. Tapos, may 5 megapixel pa rin siya dito at 8 megapixel triple rear camera. So, napakalinaw talaga niya. Tingnan natin yung back cam. So, i-flash ko na lang din sa screen kung ano yung actual pictures ng back camera. Meron din siyang panorama, pro, live focus, photo, video, slow motion, and hyperlapse. Ay, maganda rin yung hyperlapse pag nag-vlog ako ng Meron siyang 6GB RAM and 128 ROM. Napakabilis na, hindi na siguro ako maglalag to. Napakaganda nitong Galaxy A50. Itong cellphone nito is Full HD AMOLED. Full HD AMOLED. Tapos yung price na 16,000 pesos dito sa Philippines. 16,000 pesos. Nabili ko siya sa SM Pampanga. So ngayon guys, testingin natin sa mga games sa Mobile Legend. Tingnan natin kung maglalag or tingnan natin kung magka-crash ba yung game. Pero sa tingin ko, super smooth ng paglalaro natin at hindi siya talaga naglalag. Napakaganda nitong A50. Okay na yun. Subukan naman natin ngayon sa ibang games ang Farm Day Village. Tingnan natin kung maganda pa rin ba ang graphics ng laro at tingnan natin kung okay pa rin yung A50 natin. Kung hindi ba naglalag, kung hindi ba nagka-crash yung game at yung graphics, tingnan natin kung maganda ba yung resolution ng mga graphics ng laro. Hindi ko nga pala nasabi sa inyo guys, eto ring A50 ay meron din tayong face detector. Kaya kapag ka naka-unlock yung cellphone mo, i-register mo lang yung mukha mo and then ma-unlock na siya. Napakaganda talaga niya. Nakaka-excite gamitin. Kaya tingnan natin kung hanggang saan yung kaya nitong cellphone nito. Kaya tingnan natin kung worth it ba siya or nagsayang lang tayo ng pera para sa A50 Samsung. Comment down below kung nagagandahan din ba kayo dito sa A50 na to. And please like this video kung nag-satisfied kayo sa aking pag-review. And bye-bye! Subscribe to my channel!